Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo. Amen, amen. Mapagpalang araw po muli sa bawat isa po sa atin. Narito po muli tayo upang mag-aral po ng salita ng ating Panginoon. Amen? Kamusta po ba ang bawat isa? I pray na nasa mabuti po tayong kalalagayan. Amen? Dahil po ang ating Diyos po ay dakila at siya po ang may akda at kumikilos sa bawat buhay po natin. Amen? So tayo po ay dumako sa salita ng ating Panginoon. So ating pong pagbubulay-bulayan, ang mensahe po ng ating Panginoon dito po sa Ecclesiastes chapter 5 verse 4. Amen? About po sa fulfilling our vow sa ating Panginoon. Pero bago po tayo magsimula, nais ko pong anyayahan ang bawat isa na tayo po ay dumulog panandalian sa panalangin at anyayahan po natin ang Banal na Espiritu na siya pong manguna sa atin pong gagawin ngayong gabing ito. Aming Ama, salamat po sa pagkakataon muli na kami dumako sa iyong banal na trono. Kami, Panginoon, ay humihingi ng iyong kapatawaran sa lahat po ng aming mga pagkakamali, pagkakasala. At Lord, salamat po sa iyong mayamang biyaya sa bawat isa po sa amin. Lord, ang amin pong gagawin ngayong gabing ito, ang amin pong pag-aaral ng iyong salita, amin po itong itinatalaga sa inyo. Salamat po sa pangungunan niyo po sa bawat isa po sa amin. Banal na Espiritu, kayo po ang madakila, manguna sa bawat isa po sa amin, especially sa akin, O God, na maghahayag ng iyong salita. Lord, ang layunin mo lamang, ang kaparaanan mo lamang, ang nais mo lamang, ang siyang maipahayag sa aming kalagitnaan. Lord, sa iyo lahat ng kapurihan at kaluwalhatian, ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Fulfilling our vow. Amen? So tayo po ba, pag meron po ba tayong ipinangako sa ating kapwa, madalas po ba na tayo po ay, madalas po ba na atin pong nagagampanan o nagagawa ang ating pinangako? Amen? So meron pong sinasabi ang banal na kasulatan dito po sa Ecclesiastes chapter 5 verse 4, atin pong babasahin. Sabi po rito, when you make a vow to God, do not delay to pay it. Amen? For he has no pleasure in fools. Pay what you have vowed. Amen? Malinaw po sa banal na kasulatan patungkol po sa ating pangako sa ating Diyos. Amen? Pero po ang ating pag-uusapan ngayong gabing ito is about a vow and a promise. Amen? Ano po ba yung pinagkaiba or magkahalintulad po ba ang mga salitang ito, mga katagang ito? Ito po ang ating pag-aaralan ngayong gabi. Amen? Dahil po sa buwan ng Pebrero, atin pong natutunghayan about fulfilling our vows. Ito po yung mensahe po ng ating Panginoon
sa bawat isa po sa atin na atin pong tinatalakay magmula pa po nung pasimula dito po sa buwan ng February hanggang sa matapos po ang buwan ng February. Amen? So, ang pag-usapan po natin ngayong gabi ito is about a vow and a promise. Amen? Ano po ba yung pinagkaiba nito? Or ano din po naman yung pinagkahalintulad po nito? Amen? Mas maganda po kasi na mas naiintindihan po natin ang isang salita na kung sa gayon, pag atin po itong binigkas o atin pong inimplement sa ating mga buhay, mas magkakaroon po ng makatotohanan sa buhay po natin. Amen po ba? Amen? Ito po, may binabanggit po rito, in daily life, amen, we often use the terms vow and promise interchangeably. Tama po ba? Na pagpapalit-palit po natin or iisa po natin. Amen? Yet, sabi po rito, when we dig into it, pag nilaliman pa po natin yung ating pong pangunawa, patungkol po sa vow and a promise, these two terms take on unique. Meron po palang pinagkaiba ito pong mga salitang ito. Amen? Take on unique, significant meanings that shape the very foundation of our life bilang mananampalataya and personal commitment sa ating Diyos. Understanding these terms more fully, amen, can deepen our relationship. Ito po yung binabanggit ko po kanina. Pag lubos po natin naunawa ng isang salita, mas ma-exercise po natin yung atin pong dapat gawin sa harapan po ng ating Panginoon. In this case, about a vow and a promise. Mas lalo po nating ma-enhance, mas lalo po nating maisasagawa yung patungkol po sa binabanggit po ng ating Panginoon with regards to vow at with regards to promise. Tuloy ko po, sabi dito, understanding these terms more fully can deepen our relationship with God and with the church. Amen? Atin pong tutunghayan, atin pong pag-aaralan is about the vow. Ano po bang kahulugan nitong vow? A vow is a solemn promise to perform some act. May pagkabanal, solemn. Amen? Or behave in a specified manner, specifically a promise to live and act in accordance with the rules of a religious order. A declaration or assertion, a confident and forceful statement of fact or belief. Ito pa po ibig sabihin ng vow. A vow is a solemn promise made to the Lord. Ito po, lalaliman po natin, bigyan po natin ng diin, ito pong kahulugan na to. A vow is a solemn promise made to the Lord, often involving or dedicating oneself or some possession to an act, service, or way of life. Sa madaling salita, ang isa walang vow ay a solemn promise made, ginagawa para sa ating Diyos. Amen? Hindi lang po siya basta-bastang pangako. Amen? Hindi natin po pwedeng ihalin tulad itong salitang ito sa pangkaraniwang pangako na binibigay po natin minsan sa ating kapwa. A vow is a deliberate and free act where a person commits himself to some action, state, or condition that involves religious or moral significance. A vow is a deliberate and free promise made to God. Ibig sabihin po pala, ang isang vow, amen, sa madaling salita, ito po ay isang pangako na ginagawa sa ating Diyos. Ibig sabihin, upward promise. Amen? Pataas. In other words, a vow is not just a casual promise na ginagawa po natin sa kapwa natin, hindi po siya pangkaraniwan, but rather it is a deep commitment made directly to God. Amen. So, pag tutunghayan naman po natin, napag-aralan po natin, o nabanggit po natin kanina about anong kahulugan ng vow. Amen? Ngayon naman po, ano po yung sinasabi ng banal na kasulatan patungkol po sa vow or vow in Scripture. In the Bible, we find instances where vows, amen, hold significant weight. May bigat. Amen? Pag nagbabanggit po ang salitang vow sa banal na kasulatan, ito po ay may bigat. Amen? Sometimes po kasi nasanay po tayo bilang mga tao, amen, very familiar na po sa atin o very casual na po sa atin ang isang pangako. Sometimes natutupad, sometimes hindi. Sometimes okay na rin po sa atin, matupad man o hindi. Di po ba? Amen? Pero ito pong binabanggit ng banal na kasulatan.
we find instances where vows hold significant weight. Amen? For example, dito po sa Old Testament, ito po yung vow ni Hannah to dedicate her son, Samuel, si Prophet Samuel, kalaunan, amen, sa ating Panginoon. Alam po natin yung kwento po dito, di po ba? Na hiniling po ni Hannah na magkaroon po siya ng isang anak at sabi niya, kung ibibigay mo ito, iyahandog ko sa iyo. Amen? Ito po yung binanggit po ni Hannah sa harapan ng ating Panginoon. And true enough, pinagkalooban po siya ng anak. Amen? At ginawa nga po ni Hannah yung kanyang ipinangako sa ating Diyos. Ito pong batang ito, kalaunan, amen, ay naging Prophet Samuel. Amen? Na nag-dedicate or nag-anoint, amen, kay King David. Amen? Hannah is a woman in the Bible who was one of two wives of Elkanah. She was barren and taunted by her rival wife, Penina. She prayed fervently to God. Amen? Mataimtim ang kanyang panalangin sa ating Diyos na magkaroon po siya ng anak and vowed to dedicate him to the Lord. And true enough, God answered her prayers and gave her Samuel. Amen? Who became a prophet and a judge of Israel. Hannah is also considered to be a prophetess. Amen? So titingnan po natin, nabanggit po natin kanina, ano po yung kahulugan ng vow? Ano po yung significance ng vow sa scripture, sa banal na kasulatan? Titingnan naman po natin ngayon is ano yung mga uri, the types of vow na binabanggit po dito po sa banal na kasulatan. There are various kinds of vow. Marami po palang klase ng vows, including pag nagde-dedicate po tayo, amen, pag binabautismohan po ang isang mananampalataya, baptismal vows, yung marital vows, amen, although sa kapwa po natin, halimbawa sa isang mag-asawa sa harapan ng altar, although nagpangakuan po sila sa isa't isa, pero sa harapan po ng Diyos, sila nangangako. Hindi po actually solely, amen, sa kanilang partner lang. Amen? Di po ba? Sabi po ng banal na kasulatan, kung sino po ang pinag-isa ng Diyos, amen, kung sino po yung mag-aasawa na, pinag-iisa ng ating Panginoon, at sa harapan ng Diyos, iisa lamang po sila. Amen? Kaya ito po marital vows na to, when they declared o nagbanggit po sila ng pangako sa isa't isa, actually nangangako po sila sa harapan ng Diyos. Amen? Marital vows and iba pa pong mga religious vows na atin pong kinagisnan. These are often public vows. Amen? Dinideklara po ito sa harapan ng mga tao, sa publiko. Pero solemnly undertaken in a community or liturgical setting. Tama po ba? Amen? Sa loob ng iglesia, sa harapan ng ating Panginoon. Each comes with its own set of responsibilities and graces. Ito pong mga uri ng vow na to, amen, pangako sa harapan ng Diyos, amen, lahat po ito ay meron pong kalakip ng mga responsibilidad, amen, at grasya sa harapan ng ating Panginoon. Sunod po nating tutunghayan o pag-aaralan is about the gravity of a vow. Amen? Gaano po kabigat when we commit a vow, ibig sabihin pag vow, promise sa harapan ng Diyos, gaano siya kabigat sa harapan ng Diyos? Gaano bibigyan tuunan ng pansin ng Diyos pag nagbibitaw tayo ng salita sa harapan po niya. Making a vow is a serious business. Amen? The gravity of this commitment is underlined in the book of Deuteronomy. Ito pong halimbawa po dito po sa libro po ng Deuteronomy, when you make a vow to the Lord, sabi po sa Deuteronomy 23 verses 21 to 22, when you make a vow to the Lord your God, you shall not delay in fulfilling it. Amen? Wag daw po tayong, hindi po dapat tayo mahuli sa pagtupad nito. Otherwise, you will be held guilty, for the Lord your God is strict in requiring it of you. Amen? Nakita po natin kung gaano po may expectation po kasi ang ating Diyos. Amen? When we commit a vow to Him, He will expect it. Amen? Hihintayin po niya yung atin pong pagtupad po nito. And therefore, sabi doon, breaking a vow is not just breaking a promise. Tayo po bilang mananampalataya, bilang tao, di po ba, sometimes talagang hindi po natin natutupad
yung ating mga ipinangako sa kapwa natin, minsan sa ating harapan ng Diyos, nakakalimutan po natin tuparin. Nung humingi tayo ng kasagutan sa ating mga panalangin, di po ba, when we are in this situation ng buhay natin, sa tingin natin parang hopeless na, kaya minsan nakakapagbitaw po tayo ng pangako sa ating Panginoon. Di po ba? Ibigay mo lamang ito, Panginoon, sa akin. Ito ang gagawin ko. That's considered a vow sa harapan ng Panginoon. Nung ibinigay nga ng ating Diyos, sometimes, nakakalimutan na po natin yung ating pong ipinangako sa ating Panginoon. Amen? Therefore, breaking a vow is not just breaking a promise. Amen? It is a violation against the fidelity owed to God. It's a violation. Sabi pa nga po sa ibang passage sa banal na kasulatan, when we do not fulfill our vow, it is a sin. Amen? Kasalanan po pala, hindi pagtupad sa ating ipinangako sa ating Panginoon. Amen? Sa verse 22, sabi dito, but if you abstain from vowing, it shall not be sin to you. Tama po ba? Ang isang pangako na hindi sa ating harapan ng ating Diyos na hindi pagtupad nito ay considered kasalanan. Kaya sabi ng verse 22, mas maganda pang huwag ka na lang mangangako. Amen? Kasi sabi ng banal na kasulatan, hindi ito considered na kasalanan. Amen? Kasi wala tayong ipinangako. Kaya kung hindi tayo sigurado, amen, sa bibitawan natin salita, kung kaya ba natin tuparin or hindi, it's better, sabi ng banal na kasulatan, huwag ka na lang magsalita. Huwag ka na lang mangako sa ating Panginoon. Amen? Numbers 30 verse 2. If a man makes a vow to the Lord or swears an oath to bind himself by some agreement, he shall not break his word. He shall do according to all that proceeds out of his mouth. If a man makes a vow to the Lord or swears an oath to bind himself by some agreement, he shall not break his word. Sabi po ng banal na kasulatan, wag po nating kaliligtaan na hindi tuparin yung ating pong ipinangako sa ating Panginoon. Kailangan gawin natin, we must do, amen, according to all that proceeds out of our mouth. Kailangan po yung mga binitawan nating salita, tuparin po natin sa harapan ng ating Panginoon. Ito po yung patungkol sa vow. Amen? Kasi po ang topic po natin ngayong gabing ito, sabi ko nga po kanina, ano yung pagkakaiba or pagkakahalintulad ng vow sa promise? Amen? Nilatag po tayong kahulugan ng vow, ano po yung vow sa scripture, ano po yung mga uri ng vow na ito, types of vow, gaano kabigat, the gravity of vow when we make a promise to the Lord. Amen? Dadako naman po tayo sa promise, yung salitang pangako. Amen? A promise, in our sense, sa konteksto po ng iglesia, in a religious sense, is also a commitment. Kanina po, yung vow is commitment to God. Ibig sabihin po, whether it's a vow or a promise, it requires commitment. Amen? But it's generally directed toward another human being. Not strictly to God. Ang pangako po pala, amen, pag nagbitaw tayo, ito po yung angkop na salita, pangako pag sa kapwa natin. Pero itong vow na to, ginagamit po natin ito pag tayo po ay nagbibitaw ng salita sa harapan ng ating Diyos. Pero ang common denominator po ng dalawang salita na ito, a vow and a promise, there is commitment within it. Amen? It requires us na gawin kung ano po yung binitawan nating salita. Either we commit sa kapwa natin or we commit sa ating Diyos. Amen? It's generally directed towards another human being and not strictly to God. It's less binding. Amen? Hindi ganun kumbaga karugdog, kadiin, kahigpit. Amen? It's less binding than a vow and may or may not have the same depth of religious significance. Bakit po? Ang tao po na, ang kapwa po kasi natin sa tao po, di po ba? May hangganan po kasi lahat, may limitasyon. Amen? Pero tayo po bilang mananampalataya, kung sa tingin natin, amen, kung sa tingin natin sa
when we commit ourselves sa binabanggit po na pangako natin sa harapan ng ng kapwa natin, sometimes hindi po natin natutupad, di po ba? Pero ito pong vow na to, we must. Amen? We must do it. We must give our life. Amen? Sa pagtupad po nito. Kasi sabi ng banal na kasulatan, it will be considered a sin sa atin once we do not perform it. Pag hindi po natin natupad. Di po ba? Ang kasalanan, sabi ng banal na kasulatan, for the wages of sin is death. Kaya po pala minsan, hintay tayo ng yung sa finances natin, mag-improve ang finances natin, amen, mag-improve yung health natin, nagpa-check up naman tayo, ginawa naman natin lahat ng dapat natin gawin, we are giving our tithes, we are giving kung ano po yung sa tingin nating necessary para maibigay ng ating Panginoon yung pagpapala na yan. Amen, sometimes wala pa rin kasagutan. So maaaring ito po yung dahilan because we have committed before sa harapan ng Diyos, we have committed a vow before the Lord, and yet hanggang ngayon hindi pa rin po natin natutupad. At ang sabi ng banal na kasulatan, ito po ay kasalanan. Di po ba? And for the wages of sin is death. Kaya minsan sa finances natin, patay yung source ng finances natin. Patay yung source ng kalusugan natin. Hindi man po physically namamatay, kundi meron pong impact sa areas ng buhay po natin. Kaya ngayong gabing ito, let us ask the Lord, let us ask Him to remind us ano yung mga pinangako natin noon na maaring ngayon ay nakalimutan na natin. In order for us na makawala dun po sa kasalanan na atin pong nagagawa. Amen? Another meaning po nitong vow na itong promise na to. A transaction between two persons whereby the first person undertakes in the future to render some services. Amen? Or gift to the second person. Di po ba? Isang pangako sa kapwa. Di po ba? Halimbawa, sa isang sosyo sa negosyo. O sige, sosyo tayo, pero ito yung pangako natin sa isa't isa. 50-50 dapat tayo. Di po ba? Ngayon, pag hindi natupad ng isa, magkaroon lang po ng breach of contract. Pwede po i-terminate yung kanilang kontrata. Pwede pong magkaroon ng settlement agreement. Di po ba? Kaya kung tutusin, mas magaan. Amen? Unlike pag nangako tayo sa harapan ng ating Panginoon. Bakit po? Kasi kinukonsidera nga po ng ating Diyos na ang hindi pagtupad nito ay kasalanan sa harapan ng ating Panginoon. Ito pong level of commitment. Kanina po yung level of commitment ng ating vow sa ating Panginoon. Ito naman po yung level of commitment, itong promise. Kanina po, ang vow is a commitment or promise made, solemn promise made to God, upward commitment. Ito naman pong promise is horizontal commitment. Ibig sabihin po, commitment natin sa kapwa natin, mananampalataya o sa kapwa natin tao. Level of commitment. The most substantial difference between a vow and a promise is the level of commitment each implies. Kaano? Amen? Yung gaano kataas, gaano yung level nito. A vow is much weightier commitment. Binanggit po natin kanina, mas mabigat po ang isang pangako sa harapan ng ating Diyos. And breaking it is a more severe act than breaking a promise. Amen? Next, to whom it is made. Kanino po ba tayo? O kanino po ba yung commitment natin? Amen? Kapag vow, it is made to God. Whereas, o sabi ko nga po rito, it is an upward promise. Amen? Vows are made to God and it is an upward promise. And promises, yung casual promise natin, yung promise na ginagawa natin sa kapwa natin, amen? Promises can be made to anyone. It's horizontal sa kapwa natin. Amen? Kaya pag nangako po tayo, ibig sabihin po, vow po ang turing ng ating Diyos po diyan. Amen? Whereas po, yung pangako natin sa kapwa natin, is a casual promise sa atin pong kapwa. Duration and flexibility. Gaano katagal? Vows
often have a lifelong duration. Pangmatagalan, panghabang buhay. Or at least an extended period of commitment. Like marital vows, di po ba? Sabi ng banal na kasulatan, pag sino man ang pinag-isa ng Diyos, wala pong sino man ang makapagpapahiwalay nito. Amen? Kaya po yung marital vow natin sa atin pong spouse, ibig sabihin po, pangako po natin yan sa harapan ng ating Panginoon. Amen? It's a lifelong duration habang tayo po ay nabubuhay. Ibig sabihin, kamatayan lang makapagpapahiwalay sa mag-asawa at kamatayan lang din ang makapagpuputol ng pangako na yan sa harapan ng ating Diyos. Promises usually have more flexible terms. Amen? Pwede pong gawan ng paraan, pwede pong balibaliin. Amen? Ito pong promises na to sa atin pong kapwa. Ibig sabihin, mas magaan siya, ito po yung word, yung flexible nga na sinasabi. Amen? So makikita po natin, ano po yung the major difference nitong dalawang ito. Vows are often promises made to the Lord, ibig sabihin, an upward promise, whereas ang promise, amen, are made for anyone na kapwa po natin. Amen? So, mas mabigat po ang pangako sa Diyos rather than pangako natin sa kapwa po natin. At mas mahaba yung terms, mas flexible naman yung terms patungkol po sa pangako natin sa kapwa po natin. Amen? So, sometimes, sabi po bilang mananampalataya, ano yung dahilan? Tama po ba? Bakit hindi natin natutupad yung atin pong ipinapangako sa ating Panginoon? Ano yung nakakapaghadlang? Hanggang sa ngayon ay hindi pa rin natin natutupad yung ipinangako natin sa ating Diyos. Amen? Dahil nga po, ang deklarasyon po natin ngayong vow na to, ngayong buwan na to, amen, is about fulfilling our vows to God. Pero paano po natin ma-fulfill yung vow po natin sa Diyos kung nakalimutan po natin yung vow na yan, yung pangako sa Diyos na yan, pinangako natin way back before. Kaya ngayong gabing ito, mga magulang, mga kapatid, na hilingin natin sa ating Panginoon. Amen? Na ipaalala sa atin lahat ng ating mga ipinangako sa harapan ng ating Diyos. Amen? Whether maliit man yan o malaki man yan. And let God, let the Holy Spirit teach us, lead us sa tamang direksyon na kung saan matupad natin yung ipinangako natin sa harapan ng Diyos. Di po ba sa isang bata, tayo pong mga magulang, pag tinutupad ng bata yung kanyang ipinangako sa atin bilang mga magulang, di po ba nagagalak po ang ating mga puso? Same holds true po sa ating Diyos. Much more sa ating Diyos. Nga pag tayo po bilang mga tao, bilang mananampalataya, ay tumutupad din sa mga ipinangako natin sa harapan ng ating Panginoon. Bakit po? Kasi po may kalaki po ng mga pagpapala. Once we commit, once we do our part, once we fulfill our vows sa harapan ng ating Panginoon, may mga kalaki po na pagpapala po yan. Amen? At may kalakip din po na kaparusahan, may kalakip din po na sumpa kapag hindi po tayo tumupad sa ating pinangako sa harapan ng ating Panginoon. Amen? Kaya hingin po natin sa ating Diyos, Lord, ano po ba yung pinangako ko noon? Paalala niyo po sa akin. Amen? May those words be a prayer po sa bawat isa po sa atin. Kasi ang banal na spirito lamang po ang makapagpapaalala sa atin. Especially kung napakatagal na panahon na atin pong binitawan po yun. In those darkest moment ng buhay natin, nakapagbitaw po tayo. Kaya po sabi po, di po ba, may kasabihan tayo na kapag mataas ang emosyon mo, huwag kang magde-decide, huwag kang magbibitaw ng salita. Amen? Whether kung mataas ang emosyon or napakababa ng emosyon, ano pong sabi? Huwag na huwag po tayong maggawa ng decision. Because malaki ang chances na magkamali po tayo. Amen? Kaya maaaring nakapagbitaw po tayo before because mataas ang emotion natin. Amen? Maaaring gipit tayo, maaaring nangangailangan tayo. Kaya po, nangako tayo sa harapan ng Diyos. And God considered it as solemn. God considered it as truth. Amen? Totoo po yung binitawan natin. Whereas,
para sa atin, dahil sa pangangailangan, nakapagbitaw po tayo. Pero sa atin Diyos, He will consider it a promise pa rin. Amen? Hindi lang dahil may sitwasyon na kinabilangan tayo, kaya po natin nabitawan. Amen? Vows and promises are not just words. Amen? They are commitments. Sabi ko nga po kanina, ang bottom line po ng vow at saka promise, meron pong kalakip na commitment. Commitments that define our relationship with God and with each other. Amen? Kung marubdob yung commitment mo sa Diyos, definitely we will do yung ating pinangako. Dahil mahal mo ang Panginoon eh. Kaya gagawin mong lahat ng kaparaanan para lang matupad mo yung ipinangako mo sa Kanya. Pag natupad po natin pangako po natin sa Diyos, hindi naman po actually ang Diyos magbe-benefit. Amen? Kundi tayo din po, mga tao. Di po ba? May kasabihan po, God without man, He is still God. But man without God, man is nothing. Baliwala ang tao pag wala po ang Diyos. Kaya solely ang benefits po nito ay tayo rin po ang makaka-experience nito. Amen? While both are significant, lahat po ito pong vow and a promise ay mahalaga. A vow represents a more profound level of our commitment sa Diyos. Amen? Mas malalim. Amen? Mas marubdob na commitment sa Diyos. Grounded in the recognition of God's sovereignty. Amen? Dahil Diyos siya eh. Bukod sa Diyos siya, Ama din po natin siya. Amen? Kaya karapat-dapat lamang po na kahit sa pagbibitaw ng salita, pagbibigay ng pangako sa Diyos, meron po tayong paggalang sa harapan ng Diyos. Amen? Recognition of God's sovereignty and our responsibility towards Him. Amen? Sabi nga po ng banal na kasulatan, He is a just God. Amen? Makatarungan po ang Diyos po natin. Although Diyos siya, tatay pa rin po natin siya. Although tatay natin siya, wag po tayong di po dapat natin makalimutan na Diyos pa din po siya. Amen? Understanding these differences not only enriches our knowledge or theological knowledge, ating kaalaman sa ating Diyos, but also invites us into a deeper, more committed relationship with God. Amen? Kasi kung naunawa mo talaga ano yung pangako sa kapwa, ano yung difference ng pangako sa kapwa at pangako sa Diyos, di po ba? Mas lalo mo yung paghuhusayan kung kanino ka talaga magbibitaw. At kung nakapagbitaw ka man sa Diyos, o nakapagbitaw ka man sa tao, di po ba? Maaring parehong binitawan mong salita ang kapwa mo at ang Diyos. Pero kung kinakailangan mo mamili, sabi ng banal na kasulatan, we must rather choose God than men. Mas maganda pa rin, natuparin mo pa rin yung pangako mo sa Diyos. Kung ang pagpipilian ay pangako ba sa Diyos o pangako sa tao, di po ba? Mas pipiliin pa rin po natin na pa rin yung pangako natin sa Diyos kaysa sa pangako natin sa kapwa. Bakit po? Base po sa pinag-aralan po natin, mas mabigat po ang significance, kahalagahan, mas malalim, di po ba? Ang pangako sa Diyos kaysa sa pangako sa kapwa po natin. Naway ngayong gabing ito, meron po tayong nakuha, napulot ng mga salita na maaari po nating gamit po natin sa pang-araw-araw po natin pamumuhay. Amen? Kasi hindi po ito nagtatapos na salita lamang. Kasi in the future, maaring mamaya, maaring bukas, makapagbitaw pa rin po tayo ng mga salita sa ating Diyos. Ang kagandahan lamang po nito, sabi ng banal na kasulatan, hindi po ba, na ang banal na Espiritu ang siyang magpapaalala sa atin. Amen? Yung atin pong mga bagay-bagay na dapat po natin gawin. Kaya meron pong banal na Espiritu sa ating kalagitnaan. Amen? Because He is our teacher. Amen? Siya po yung pwede po nating takbuhan at paturo. Ano po yung kinakailangan po nating ayusin, kinakailangan po natin gawin with regards to our spiritual life, with regards to our life sa kapwa din po natin. Amen? Naway napagpala po ang bawat isa. Amen po ba? Kaya the next time po, nabibitaw po tayong salita,
Huwag basta-basta bibitaw ng salita. Especially kung ang kausap natin ay ang ating Diyos. Amen? I believe na meron pong mensahe po ang Diyos po natin sa bawat isa po sa atin. Amen? Mapagpalang gabi po sa bawat isa. Tayo pong lahat ay imuko panandalian. And let's pray. Lord, salamat po sa gabing ito. Salamat sa iyong salita na inaibahagi po namin, na ibahagi po ninyo sa bawat isa po sa amin. Ito po, God, ay magkaroon ng buhay sa puso po namin. Ito po, Diyos, ay yumabong. Ito po, Panginoon, ay magamit po namin, Lord, sa pangaraw-araw po namin pamumuhay. Na patuloy niyo pong ingatan, patuloy niyo pong ingatan ang bawat isa po sa amin, paalala niyo po sa bawat isa po sa amin. Lord, every time na ibubukas po namin ang aming mga bibig, dapat ba naming bitawan ito? Dapat ba naming bigyan ng pangako ang kapwa namin? O dapat ba naming magbitaw ng salita o pangako sa inyo? Especially kung sa tingin namin, O Diyos, ay hindi po namin ito matutupad. Tulungan niyo po ang bawat isa po sa amin na maalala, Lord, lahat ng mga pangakong aming nabitawan on the past, na ito, O Diyos, ay amin pong matupad sa harapan po ninyo. Salamat po sa pagkilos niyo po sa bawat isa, maging sa iyong salita, O God, na buhay at makapangyarihan sa bawat isa po sa amin. Lord, ang lahat ng ito, amin pong hinihiling sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen and amen. Magpalang gabi po muli sa bawat isa po sa atin. Ikaw ay aking paglilingkuran.